ketchup. So ang gagawin natin ngayon ay pupunta tayo ng palengke at kukuha tayo ng ating isda para sa ating fish fertilizer. So mamaya gagawin natin yung fish fertilizer, i-grind natin siya, and then ibuburo natin siya sa lagayan ng mineral water. So samahan nyo ako, pupunta tayo sa palengke mamaya at mangongolekta tayo ng mga parts ng mga isda, no, na tinatapon nila, kinukuha natin pa sa ating garden naman. So yun lang po at samahan nyo ako mamaya. So welcome back sa ating channel at muli ay pupunta tayo sa labas, doon sa palengke. Mangunguha tayo ng mga fish part or mga tinapon na mga parte ng isda na kung saan gagamitin natin para sa ating fish fertilizer. At medyo madilim at baka bumagsak ang ulan. So pupunta na tayo doon para at least kahit pa paano hindi tayo mababasa pagbalik. Kasi kung makikita natin yung ating motor, wala tayong bubong, no? Kaya mababasa tayo. So bilisan na natin, punta na tayo doon at let's go! Tayo ng isda doon. Kaya, pabito tayo. Sila yung ating sumusuporta sa atin sa MRM, no? Si Ate Elsa, ang asawa. No? So, sila yung tumutulong sa atin para maging maganda yung ating garden. Okay, so kuha tayo ng isda. Daing na ginamit sa Ate Virgie. 170 yan dapat. Ate Virgie. Si Kuya Manny, asawa ni Ate Virgie. So, sila yung kinukuha na natin na isda dito. Kuya Manny, kuha ka ng isda. Sige. Ilagahan ko na para hindi baka maabutan naman tayo ng bagyo. Ito yung isda. Naka-prepare na para sa atin, no? Gabi-gabi yan. Sila yung mga mag-asawa at magkapatid na very supportive sa ating MRF o sa ating garden. So yung mga waste vegetables nila binibigay sa atin para sa ating garden. Alam naman nila yun at natutuwa nga sila dahil imbes na itapon sa basura o sa dump truck ay kinukuha natin, kinukolekta natin. No? Kukunin natin. Ganito yung buhay natin dito. Pero okay lang. Nilang daing medyo mabaho na kasi inuud daw at nabubulok na. So tinapon nila muna dyan para hindi mangamoy dun sa loob. So kinuha na natin para mauwi natin sa ating segregation bukas sa umaga. Medyo mabaho na, amoy nabubulok na isda na. So meron pa doon, meron.
Ayan na. Maglilingkit na rin sila. Yung mga isda na sobra, iuwi na rin sa bahay kasi meron din silang freezer. So, alas 7 na rin naman ha. So, closing time na rin nila, no? So, napaaga lang yung pagkuha natin ng basura. Pero most of the time, halos sabay-sabay kami. Nanguha ko ng basura, sila naman po ay nagliligpit na, no? So, yung pamilyang to napakabait sa atin. Very supportive. Wala kang masasabi sa kanila. Di ba tayo na? Ang maganda dito, mula nung nag-umpisa tayo ng MRF somewhere in January, no? Kasama na natin sila na kinukuha ng araw-araw. Actually, hindi araw-araw, gabi-gabi kinukuha natin sila ng basura, no? Para pagbukas ng palengke nila ay malinis na, no? So, ayun ang maganda dito, no? Nagtutulungan tayo para sa mga basura. Hindi natin siya tinatapon, no? Maganda nito, nakakatulong tayo environmentally at saka nakakatulong din both parties, no, sa amin. So yun, lahat ng basura nila kinukuha natin, tapos tayo naman sinisegregate natin sa category ng mga plastic, mga karton at mga nabubulok, and then dun sa proseso na yun ay talagang magiging maganda yung ating community, no? So magtulungan lang po tayo at maging supportive sa pagsugpo ng kahirapan at ng kalikasan, no? Sa pagsugpo ng kahirapan at ng kalikasan. Sa pagsugpo ng kahirapan at ng kalikasan. Sa pagsugpo ng kahirapan at ng kalikasan. So tama lang yung ginagawa natin. Pero totoo niyan, hindi lahat ng tao nakakaintindi sa ginagawa natin. Yung iba nagtatanong, yung iba talagang nagdududa kung ano yung capacity natin, kung paano natin gawin yung mga basura na to. Pero totoo niyan, napakaganda, no? Kung yung environment natin malinis, may naglilinis, may kumukuha ng mga basura. That's it. All we have to do is to reduce, reuse, and recycle every materials na nakukuha natin. So, ano ba? Maganda rin dito, no? Pag kumukuha tayo ng basura, ang binabayad nila sa atin yung mga pwede pang kainin, no? So nakakatipid din tayo sa ating almusal, tanghalian, tsaka hapunan. Ito na yung kinakain namin, no? So napakaganda ng aming mga relasyon dito. Meron tayong baboy, galing kay Ate Virgie, no? Hindi ko alam kung ano klaseng isda to. Salinyasi. Salinyasi daw. No, meron tayong chop suey para bukas, tanghalian, tapos meron tayong hapunan. No, so napakaganda, napakasaya natin dito. At syempre, hindi lang 'yun, no, yung relasyon namin na bilang magkakapitbahay dito sa community. No, napakaganda. Matutuwa ka na nga lang na talagang lalaki yung puso mo. Kasi baliwala lang din yung pagbabasura natin kung wala naman din mga taong tumutulong sa vision natin para mag-recycle ng mga ganitong klase ng mga basura, no? Salamat talaga sa mga tao tumutulong sa akin. So ulitin ko ulit, no, si Ate Virgie, yun. Ayan, si Kuya Manny, kanyang asawa. Ayun, yung mag-asawa din sila Ate Elsa. Kanyang mga anak, mga pamangkin niya yan. So, buong pamilya yan dito. Gabi-gabi yan. No, nagliligpit na rin sila. Kita mo, napaaga na talaga tayo kasi iniwasan natin umulan. Kasi pag umulan, malamang hindi na tayo mangungulekta ng basura nila. Magagalit sila sa akin. Lapu-lapu. Ligpit ako kami. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find a light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light
days na andito na tayo at huhugasan natin yung isda. Gigilingin natin. Pagkatapos natin gilingin, lalagyan natin ng molasses or ng brown sugar. And then ilalagay na natin sa sa lagayan ng mineral water. At yun, that's it. Ibuburo na natin. Then maghintay na tayo ng 20 days bago natin gamitin bilang fertilizer para sa ating halaman, no? So, kung nagustuhan niyo po itong video na to, please like, share, comment, and subscribe sa ating channel para ma-inform kayo sa ating mga ginagawa. Please subscribe. Okay, shout out kay Ate Elsa at sa kanyang asawa, kay Kuya Bernard. Doon din po kay Ate Virgie at kay Kuya Manny. Sa pamilya ni Kuya Manny dyan sa Zamboanga City, sa Barangay San Roque. Kay Ate Neneng Bantique, hi! Keep safe dyan po at ingat po kayo palagi. Shout out po, bye-bye!